Hello everyone, I am Caleb Janner Servano Calaulau, grade 11 UMS under the advisory of Mrs. Sheila May Saligumba. I am 17 years old from Dalipe, San Jose, Antique. The main reason I joined this contest is to express myself for being who I am now and what will I be in the future as a musician and a singer. During this pandemic, I was able to share my God-given talents with my fellow youth and in my community. Sa tuwing ako'y papalapit sa'yo, maaari bang hingin ng iyong kamay? Hawakan mo't huwag mong bitawan. Hindi mapigil ang tibok ng aking puso. Sa tuwing ako'y nakatingin sa'yo, maaari bang huwag kang humiwalay? Dahil sandali na lang, darating din ang gabing walang titigil sa atin. Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa ang huling pagkakataon na ika'y magiging akin. Hindi mapigil sa aking isip na para bang walang kasing sakit. Alaala mo, hindi mo malimutan. Oras lang ang may alam kung darating din ang gabi walang sa atin. Kung hindi ngayon, aasa bang maibabalik ang kahapon kahit sandali? Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa ang huling pagkakataon na ika'y magiging akin. At sa